Welcome back to my channel. It's Tita Ching Kitchen here again. And good evening everyone. Today's episode ay gagawa po tayo ng kutsinta. Ayan. Isa pong napakasarap na pang-merienda. Typical na pang-merienda ng mga Pilipino or pang-breakfast pa nga di ba? Tuwing umaga may mga naglalako niyan sa atin. So ito po ay isang masarap na pang-merienda. So guys, ang una po natin gagawin ay papahiram po natin ng butter yung ating mga mold, yung mga cups. Yan. And then, we will set aside. Yan. Next step guys is we need to mix all the ingredients. First is the all-purpose flour and followed by tapioca flour. Yan. So, pagsamasamahin natin and then we add the brown sugar. Yan. So, susunod na natin ang brown sugar. Ayan. And then, we need to mix maigi. Make sure na walang lump. So, we need to break down all yung mga buo-buo na sugar bago natin ilagay yung water. So, haluin lang ng haluin hanggang ma-break down yung mga buo-buo na sugar. Ayan. So, ngayon, smooth na. Ihalo na natin. Ilagay na natin yung water. Ayan. So, unti-unti lang. Haluin din natin ng haluin hanggang magiging smooth butter siya. Ayan. So, next is, ilalagay na po natin yung Anato powder, yung atsuete powder. Yan, ito po yung magbibigay ng kulay yung ating kutsinta. Yan, so make sure lang po na haluin natin mabuti, syempre. Yan, para magiging even yung kulay ng ating kutsinta. Yan. Ayan, so mix it well para maganda. And then, sunod natin ilagay yung lye water. Itong lye water, yun ang magbibigay yung makunat. Parang makunat or I don't know what you explained that. Parang yung makunat-kunat pag ninunguya mo yung kutsinta, di ba? Yung kakaibang texture. Yan yung trabaho ng lye water. So, haluin natin ng maigi. So, ayan.
next na gagawin natin is sasalain natin. Ang purpose nito ay mawala yung bula-bula. Para masala maigi, para magiging malinis yung top ng ating kutsinta pag naluto na. So, make sure na alisin natin yung mga bula. Ayan. Kaya natin sinasala yung mixture natin. Okay. So next is ilalagay na natin ang ating mga molds sa steamer. And then, lalagyan na natin ng about 1/3 full sa ating each of the molds. Ayan. Isa-isahin natin. Bago natin siyang i-steam for about 40 minutes or till the top of the kutsinta is firm enough. Ayan. So, ito na guys, tatakpan na natin. Steam na natin siya. Nilagyan ko ng cloth, white cloth, yung takip para pag yung nag-steam na, malakas ang steam, hindi siya tutulo sa ating kutsinta. So, habang inaantay natin na maluto, yung kutsinta natin, gagadgarin ko na yung ating nyog. Ayan. So, kung wala kayong fresh na coconut, tulad nito, or wala kayong panggadgad pag nasa nasa abroad, wala tayong panggadgad na ganyan, pwede kayong gumamit ng dessicated coconut. Lagyan nyo lang ng konting water. Pero ito, mayroon ako kasi yung kudkuran na yan, galing pa ng India yan, binigay sa akin ng aking Indian working colleague, pasalubong niya sa akin. So, it's quite handy.
Trust me. Gusto kita isayaw ng mabagal. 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 Guys, our Kutsinta. So I hope you like it and thank you for watching. See you again tomorrow in my next video. Keep safe everyone. Bye.